Ang susunod na programa ay Red SPG, may istriktong patnubay at gabay ng mga batang manonood. Dapat may mga ginikanan ha, may tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror, droga na hindi angkop sa mga batang manonood. Kaya mga kabisyo, huwag seryosohin ang video. Hello guys, welcome back. So we're going to man-made forests. I'm so excited guys. Napunta kami sa man-made forest. So makikita natin mamaya guys kasi nakaspento kami sa What's up, Adventure? Po dito po. Po dito po.